Hello guys! Welcome back again to my YouTube channel. Yahoo! Sa mga bago pa lamang po dito sa channel ko, please keep on watching bago ka po mag-like and mag-subscribe. And please don't forget to click the notification bell para po lagi kang updated sa mga next videos ko. Panibagong araw, panibagong tutorial na naman po ang ituturo ko sa inyo. Ngayong araw, ituturo ko po sa inyo kung paano itago ang subscriber count sa inyong mga YouTube channel. For today's video po, ituturo ko po sa inyo kung paano itago ang inyong subscriber count sa inyong mga YouTube channel. So guys, wag na nating patagalin. Umpisahan na natin. Guys, bago natin umpisa ng aking tutorial, tingnan muna natin sa YouTube channel ko kung visible ba yung kanyang subscriber count. So ayan guys, visible ang kanyang subscriber count. So ayan guys, pagkatapos nyan, punta na tayo ng ating Google Chrome and then enter natin ang studio.youtube.com. So ayan po, search po natin ang studio.youtube.com. Pagkatapos po niyan, direkta na po tayo sa ating YouTube Studio or YT Studio. And then sa top right po ng ating screen, may tatlong dots doon. Click po natin yon. And then check po natin yung box ng desktop site. Pagkatapos po niyan, pupunta na po ulit tayo sa ating YT Studio na naka-desktop site. Doon po sa pinakamababang part, sa left bottom part, click po natin yung settings. So next po niyan, click natin yung channel. Sunod po is yung advanced settings. So next po niyan, scroll up lang po natin hanggang makita natin yung subscriber count na naka-check yung box niya. So uncheck po natin yun. Click lang natin. Then next po is save natin. Hintayin lang po natin mag-save si YT Studio. And then yan, okay na po siya. Check na natin ngayon ang aking YouTube channel. So ayan guys, wala na ang kanyang subscriber count. At kung gusto mo namang ibalik sa dati na visible ang inyong subscriber count, ulitin lamang po ang steps and then i-click po natin yung box ng subscriber count. So ayun guys, punta ulit tayo sa ating Google Chrome and then enter natin yung studio.youtube.com. And then punta tayo sa settings. Click natin yung channel. And then sunod po nyan is yung advanced settings. And then scroll up po ulit natin siya hanggang makita natin yung subscriber count na naka-uncheck yung box niya. So check ulit natin po siya. And then save. Hintayin lang natin mag-save si YT Studio. Ayan, okay na po siya. Check ulit natin ang aking YouTube channel kung bumalik na ang kanyang subscriber count. So ayan guys, visible na ulit ang kanyang subscriber count. So
dyan po nagtatapos ang aking tutorial ngayong araw and sana may natutunan na naman po kayo na pwede nyong i-apply sa inyong mga sariling channels. Abangan nyo po yung mga susunod kong tutorial. Ituturo ko naman po sa inyo kung paano mag-download ng videos galing ng Facebook. Nice. At kung paano tanggalin ang watermark ng video editor na KineMaster. At kung nagustuhan mo po itong video ko ngayong araw, huwag kalimutang mag-like and mag-subscribe. And please don't forget to click the notification bell para po lagi kang updated sa mga next videos ko. See you again on my next vlog. Bye-bye!